guys, it's me again, DOVELYN. Welcome back to my channel! For today's video guys, ay meron na naman akong panibagong tutorial na ipapakita sa inyo. Ito po ay ang paggawa ng pain ng isda na ginagamitan ng hose ng DEXTROSE. Ito po guys ay isa lamang po sa maraming paraan na pwedeng gawin para makahuli ng skipjack tuna or yung sambagon kung tawagin dito sa amin. Pero bago ang lahat guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, please do watch, like kung nagustuhan mo, and don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka na sa next na video. So without further ado, let's go and let's watch! Kailangan lang ng rintex na sky blue, sinulid, crystalline cloth na sky blue at saka silver, hose po ng DEXTROSE at saka yung hook na number 2 po siya, yung may butas. So, ang unang gawin po ay isukat yung hose sa gitnang daliri ng kamay. So, pagkatapos pong isukat yung hose ay hihiwain lang po yung dulo nito. Ang pagkakahiwa po nito ay V-cut po ang style. Maliit lang po siya na paghiwa. Tapos sa kabila naman V-cut din yung pagkakahiwa. So, magkabila po yung pagkahiwa ng dulo ng hose para po yan sa centennial or crystalline cloth. Dyan po ipwesto yung dulo ng centennial or crystalline cloth. So, ganyan na po yung magiging resulta pagkatapos na hiwa. Dito naman po sa crystalline cloth na gagamitin guys, ay kailangan po mahaba po yung pagkakasukat niya kaysa sa hose. Kasi kailangan po guys na meron siyang extension. Makikita nyo po mamaya kung bakit kailangan po may pasobra yung pagkakasukat na crystalline cloth sa hose na gagamit. Kailangan lang po guys na i-estimate po yung kung gaano po kalaki yung butas ng hose, ganun din po karami yung gagamitin na crystalline cloth. And don't worry po guys kasi hindi po kayo mahirapan sa pagpasok ng crystalline cloth kasi iano po natin yan sa tubig para mas madali po yung pagpasok sa butas nito sa hose. At saka guys, kailangan din siya gamitan ng rintex para mas makita po siya ng isda. Kasi pag meron pong rintex na nakalagay guys, mas mabilis po talaga siyang makita ng isda. Mas mabilis po siyang makita ng isda kasi pagdating po sa ilalim ng tubig, kumikinang po yung rintex na ginamit. Ito na yung sinabi ko guys na kailangan lang po siyang isawsaw sa tubig para mas madali po siyang maipasok sa butas ng hose.
kapag ready na po siya ipasok sa butas po ng hose guys, kailangan lang pong talian yung crystalline cloth para pag kinain po siya ng isda ay hindi po siya matanggal. So talian lang po siya guys. So ito na po yung sinabi ko guys kung bakit kailangan po may extension yung crystalline na ginamit kanina, kasi para po siya sa pag-ipit. Yun pong extension ay yun yung gagamitin sa pag-ipit doon sa ginawa natin sa hose kanina guys, na yung hiniwa po natin yung dulo. So sa dulo na yun, doon po iipit yung crystalline cloth. At saka pagkatapos po niyang iipit, talian po siya. Tatalian na naman po para hindi siya talaga matanggal pag nakain na po siya ng isda. At saka para hindi rin po siya babalik sa dati. So kapag nakagawa na po ng ganun, yung natitira sa kabilang dulo ay kailangan na po nating putulin kasi wala na po yung silbi. Bago nga po pala siya talian guys, kailangan na ipasok mo na po yung nylon sa butas ng hose. Kasi pag hindi mo po ipasok muna yung nylon, mahihirapan ka na pong magpasok nito kapag naitali na po yung dulo. So kailangan po napasok muna yung nylon. At saka yung nylon na ginamit dito guys ay number 10 po. Doon naman po sa pagtali guys ay hindi po kasamang itali ang centennial or ang crystalline cloth. Ang itali lamang po ay yung dulo lang po ng hose ng dextrose. Yung ginamit po na pantali dito guys ay yung ano lang po ha, yung sinulid pa din po yung ginamit na pantali dito.
So yung nylon kanina guys na pinasok natin dun sa hose, yun po yung gagamitin natin para pantali naman sa hook. Na siya guys, nagawa na po. Yan na po yung resulta. And that's it for today's video guys. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana po ay nagustuhan ninyo at sana din po ay nakakatulong ang video na ito. Kung meron po kayong gustong isuggest or ipagawa para sa next na content, just comment down below. At para naman po sa mga magpa-shoutout, i-comment nyo na rin po para ma-shoutout ko na kayo sa next na video. And speaking of shoutouts, shoutout nga pala kay Vlog ni Tite and Junito Madelo. At sa lahat po ng taga-Lianga, Surigao del Sur. Shoutout po sa inyong lahat guys. So once again guys, this is DOVELYN'S saying, babush! Bye-bye!